So, good afternoon mga kaprobinsya. Karon nanguha mi og bago kasi marami na ang udlot sa among bago sa diri sa bay sa Honglulu. So, gagataan ko ang bago na may kasamang papaya kasi yung papaya namin sa likod natumba. So, isasama ko siya sa paggatap. So, sinong may nagkakilala nito na bago, pero dito talaga sa Bisaya, bago ang pangalan. Hindi ko alam kung anong pangalan nito sa ibang lugar. So, bago ang pangalan dito. So, just keep on watching mga kaprobinsya sa aming pagluluto. So, magama mi og sudan para sa amo ang anihapon. So, atong kumutan gamay og asin, atong papaya. Abroad ko? Uy, mo ko abroad doon na mulungag ni mo. Di mo ma? Ko? Ko, pila na hidan mo. Nalang hidan. Mga balansi ay imong edad. Mag abroad. Why mulungag mo ani abroad ko? No. Ya, mulungag mo. Abroad ko. Sika naman po ang hindi mo. Putla. Ayaw kumot-kumuta kay wala na nag-ihakap o kabuhi. Yayay mo si Lolo. Bago ka Lolo. Uy, no. Karuhay mo, Sam. Kanang udlot rin ko ha.
So, medyo luto na yung papaya. Ayun. Malambot na. So, maglalagay ako ng 2 tuyo. Ayan. Tapos, isusunod ko na yung bago. Sarap yan, bago. So, maglagay ako ng konting asin kay na may itong tuyo gibutang. So, medyo maalat na yan. Depende sa inyo kung anong ang lasa. Yan. Ano na. So, mga kaprobinsya, ito na yung niluto kong ginataang bago na nga may kasamang papaya. So, nilagyan ko rin siya ng tuyo para mas lalong masarap ang aming hapunan. So, thank you for watching guys, and don't forget to subscribe, like, and share sa mga YouTube channel para sa uban namong mga pagpangluto din sa probinsya. O kayo kalimot sa pag-click sa bell button para updated ka sa uban namong mga videos. So, ambing mga kaprobinsya, ingat!